Samantala, serbisyo po ng tubig sa Infanta, Pangasinan patuloy na pinalalawak. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Patuloy na pinalalawak ng Infanta Waterworks System o IWS ang serbisyo ng supply ng tubig sa bayan sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga bagong koneksyon bilang bahagi ng kanilang expansion program. Batay sa ulat ng IWS, nakapagtala ng 29 na bagong water service connections sa huling quarter noong nakaraang taong 2025. Sa kabuuan, umabot na sa 4,079 ang naitalang water connections sa bayan hanggang 30 nitong Enero, kung saan 3,794 ditong aktibong koneksyon. Kaugnay ng pagpapalawak ng serbisyo, kasalukuyan din isinasagawa ang rerouting ng distribution line sa barangay poblasyon upang mas mapabuti ang daloy at saklaw ng supply ng tubig. Samantala, ipinatubad na rin ng IWS ang bagong rate amendment simula sa billing cycle ng Desyembre, kung saan ibinaba ang minimum rate mula 245 pesos patungong 195 pesos. Ayon pa sa IWS, nananatiling nasa normal na operasyon ng kanilang tanggapan na tuloy-tuloy ang supply ng tubig sa mga consumer sa bayan ng Infanta. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.